Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Tuloyan pa ngang humina ang northeast monsoon o yung malamig na hangin amihan. At sa ngayon, wala na itong area na naapektuhan na, -na -apektuhan sa anumang bahagi ng ating bansa. Itong easterlies o yung mainit na hangin galing sa Karakatang Pasipiko ang weather system na makakaapekto sa malaking bahagi ng ating kapuluan sa mga susunod na araw. Dahil sa Easterlies, makakaranas pa rin tayo ng mga pag-ulan sa silangang bahagi ng Central Luzon. Samantalang uh, rest of the country, including Metro Manila, makakaranas tayo ng pangkalahatang maaliwala sa panahon, maliban na lamang sa mga tsansa ng isolated rain showers or localized thunderstorms. So, sa kasalukuyan, wala rin tayong binabantayang low pressure area sa manang panahon sa loob at labas ng ating PAR na posibleng maging bagyo na maaaring makapeto sa ating bansa sa mga susunod na araw. Para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, dahil sa Easter Lease, makakaranas pa rin tayo ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dito sa eastern section ng Central Luzon. So sa, lalawigan ng Aurora, ngayong madaling araw pa lamang may mga naobserbahan na tayong mga kaulapan na may mga pagulan. ulan Inasahan natin na later in the day, mas, malam, mas malaking area pa ng Aurora ang makakaranas nitong mga kaulapan na may mga kalat-kalat na pag -ulan na may pakulong at pakilat na dala ng Easterlies. Dito naman sa nalalabing bahagi ng Luzon, kabilang na dyan ang Metro Manila, magpapatuloy itong fair weather conditions maliban na lamang sa mga tsansa ng pulupulong pagkula na may pakulong at pakilat na dulot ng thunderstorms kadalasan sa hapon hanggang sa gabi. At dahil humina ng angamihan, asan pa rin natin o asan natin yung uh, pagtaas ng maximum temperature na ating naitatala kadalasan sa tanghali hanggang sa hapon sa buong Luzon area. Sa bahagi naman ng Visayas, Mindanao, patanda rin dito sa area ng Palawan. Magpapatuloy rin itong mainit at ang panahon na dala ng easterlies o yung hangin na nanggagaling sa karakatang Pasipiko sa nabanggit na lugar. Magdala pa rin tayo ng pananggalang sa ulan dahil posible pa rin yung mga biglan at panandaliang buhos ng ulan na dulot ng thunderstorms pagsapit ng hapon hanggang sa gabi sa mga nabanggit na lugar. At sa kalagay naman ating karagatan, sa kasalukuyan, wala pa rin nakataas na gale warning sa anumang baybay na ating kapuloan. Banayad hanggang sa tamtamang pag alon na ating inaasahan sa malaking bahagi ng ating bansa. Kaya naman malayang makapalaot ang ating mga kababayang mga at may mga maliliit na sasakyang pandagat. Para naman sa ating 3D extended weather outlook sa mga pilisyudad ng ating bansa, for the next 2 days sa araw ng lunes hanggang sa martes, Pagpapatuloy itong mainit at malinsang ang panahon sa malaking bahagi ng ating bansa na na dulot ng easterlies o yung hangin na nanggagaling sa karakatang Pasipiko. Asan pa rin natin yung uh, mataas na maximum temperature kadalasan sa tanghali hanggang sa hapon dito sa Luzon area. Pagsapit naman ng Merkules, inaasahan natin ang muling pagbugso o yung paglakas ng northeast monsoon o hangin amihan. So buong Luzon, mar mararanasan ang epekto ng amihan pagsapit ng araw ng Merkules. Kaakibat ng paglakas ng amihan, ang pagbaba ng ating temperatura. Yung maximum temperatures natin sa hapon, posibleng bumabayan sa susunod na tatlong araw. Uh, at kaakibat rin ito, ang pagbaba ng ating thunderstorm activity. Kaya, kayo yung mga light rain sa lamang, yung pagambon ng amihan, ang posibleng nating maranasan sa malaking bahagi ng Luzon, pagsapit sa, ng araw ng Merkules. Temperature forecast para sa Metro Manila sa susunod na tatlong araw, posibleng maglaro mula 23 to 32 degrees Celsius, 14 to 24 degrees sa Baguio City, at 24 to 32 degrees Celsius sa Legazpi City. Sa bahagi naman ng Visayas, magpapatuloy, magpapatuloy uh, rin itong mainit at malinsang ang panahon na dala ng Easterlies. Asan pa rin natin yung mga chance uh, ng uh, localized thunderstorms uh, pagsapit nga ng hapon hanggang sa gabi. Temperature forecast para sa Metro Cebu for the next 3 days, posibleng maglaro mula 24 to 32 degrees Celsius. 24 to 32 degrees naman dito sa Iloilo Ilo City at 24 to 32 degrees Celsius sa bahagi ng Tacloban City. Gayon din sa Mindanao, inaasahan pa rin natin Magpatuloy itong generally fair conditions for the next three days. Wala pa rin tayo sa mga ng panahon na inaasahan na makakaapekto sa nabanggit na lugar. Gayun pa man, magdala pa rin tayo ng pananggalang sa ulan dahil posible pa rin yung mga afternoon rain showers or thunderstorms. Temperature forecast para sa Metro Davao for the next three days, posible maglaro mula 24 to 34 degrees Celsius. 24 to 32 degrees naman dito sa bahagi ng Cagayan de Oro City at 24 to 34 degrees Celsius sa bahagi ng Zamboanga City Ang haring araw dito sa Kabililaan ay sisikat mamayang 6.02 ng umaga at lulubog naman mamaya sa ganap na 6.07 ng hapon At para sa karagdaga impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa mga thunderstorm advisories na posibleng i-issue ng ating mga pag-asa regional centers sa ating mga lokalidad, ay follow kami sa aming social media accounts at gst underscore pag-asa Mag-subscribe rin kayo sa aming YouTube channel sa Diversity Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official website sa pagasa.dust.gov.ph. At yan naman po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang makasating sa ating lahat. Ako po si Danong William Hill,